Hello mga ka-foodie! Welcome back po sa aking channel. This is me again, Food and Drinks. Kumusta po kayong lahat? Today po ay magluluto tayo ng napakasarap na creamy chicken with mushroom. Ayan, shout out po sa mga katulad kong mahilig sa mushroom dyan. Ito na po para sa atin, para sa ating lahat. So, ito na. Umpisa na natin. Unang-una po, imamarinate natin yung ating chicken ng salt and pepper lang. Marinate lang po natin siya ng mga 10 to 15 minutes. Okay na po yun. Pagkatapos po natin lagyan ng salt and pepper yung ating chicken, haluin lang po natin ng maayos para sure po na lahat ng part ng chicken ay malagyan ng seasoning. After 15 minutes po na ma-marinate na natin yung ating chicken, magpainit lang po tayo ng mantika at ifo-fry na natin. I-fry lang natin siya ng mga 5 minutes or hanggang sa magiging golden brown. Huwag po nating lakasan yung apoy para hindi siya masunog. Siya nga pala, pwede nyo pong liitan yung slice ng chicken. Depende po sa kung anong gusto niyo. Pwede rin po kayong gumamit ng boneless na chicken. Ayan, after 5 minutes po, pwede na nating i-flip para iprito naman natin yung kabilang side. Ayan, pag naluto na po yung ating chicken, tanggalin lang po natin sa pan at dyan na rin natin igigisa yung ating mushroom. Sayang naman yung flavor ng chicken pag itatapon pa natin, diba? At syempre, bago natin igisa yung mushroom, una igisa muna natin yung ating onion. Dalawang klaseng onion ang gamit ko, white and red. Naubusan na kasi yung red, kaya ginamit ko na yung white. So, kahit na anong sibuyas pwede. Hintayin lang natin na magiging brown, golden brown ulit yung ating onion bago natin ilagay yung ating mushroom. And mushroom in. Halu-haluin lang natin hanggang sa lumambot yung ating mushroom. Ayan mga ka-foodie, as you can see, malambot na po ang ating mushroom. Pwede na po nating ilagay yung iba pa nating sangkap, yung chicken stock. Dito gumamit ako ng 1 cup na chicken stock at saka 1 cup na cooking cream. Haluin lang natin, tsaka natin ilagay yung ating fried na chicken.
Ayan, takpan lang po natin siya at isisimmer lang natin ng mga 5 to 8 minutes or hanggang sa mag-thicken yung sauce. And after 8 minutes, ready na po ang ating creamy chicken with mushroom. Ano kayang masarap na partner nito? Boiled pasta or white rice? Sige nga, ano kayo? Team pasta or team rice? Let me know. Yes, pa-comment naman dyan guys sa comment section. Are you team pasta or team rice? And just garnish it with chopped parsley or onion leeks. Kahit na anong pang-decorate po na gusto ninyo, it's fine. Thank you so much guys for watching. I hope you like our recipe today. And once again guys, if you like this video, please hit the like and also subscribe to my channel, and don't forget to click on the bell icon to get new video updates. Thank you so much, and have a great day. Ciao.